Gulay. So, napaka-easy niyang gawin. Compare mo naman sa dalgona. Pero, tingnan natin ha. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! So, wala po akong duty kasi nag-duty na ako kahapon, April 9. Triple pay. Totoo ba yun? Triple pay ang April 9? I don't know. Tingnan natin kung anong mangyayari sa payslip natin. But anyway guys, dahil day off, nasend ko naman na yung palondry ko kasi nga diba walang tubig dito. Konti lang, I mean, I have water but I don't have enough water para sa laundry. So, instead of using the water para sa laundry, ayan, papalaundry ko na lang para din may kita din yung naglalaba kasi nag-stop down ng work yung asawa niya. So, para din makatulong tayo. Anyway, ngayon guys, we'll do a lot of things. Hopefully, hindi na naman po tayo madala ng K-drama. Because, I'm watching K-drama ngayon, guys. Yung Lie to Me. Hindi ko pa rin siya natatapos. Pero maganda siya, in fairness, ha. Maganda. So, magluluto muna ako ng rice, guys. Kasi wala pa akong rice. We're gonna make kimchi fried rice again. Nagustuhan ko kasi yung kimchi fried rice, guys. Na may ham. Manamis-namis siya. Na lasang may kimchi. Ganun. So, ganyan yung breakfast ko. Tapos, di ko alam. Baka mag-hotdog na lang ako. Tsaka egg na ulam. And then, we will feed also the dog. Kain na tayo guys. Meron po tayong kimchi fried rice. Just like yesterday. And then, meron lang tayong fried egg. Tsaka hotdog dyan. And of course, meron po tayong K-drama with coffee. Perfect! Kain na tayo, guys! If you want to see how I did the kimchi fried rice, guys, just click the link here or the description box down below. Masarap siya, in fairness. Ayun nga, guys. So, tapos na po tayong kumain. So, what we're gonna do is clean the house. Magwawalis, mag-vacuum, and then magmamop. Para ma-okay yung kasi madami na siyang alikabok. Ilang araw na akong hindi nakapaglinis. Guys, tingnan nyo naman kakamap ko pa lang. Andito na naman po ang bossing. Bossing! Bossing Maxi! Maxi boy! Maxi boy, ayan dito din ang pilay. Ang pilay na butter. Nakalabas lagi yung tang niya guys kasi wala nga siyang teeth. Dito sa baba. Yan. Dahil dun sa distemper niya. Survivor ito ng distemper, o, diba? Pero, may muscle twitching siya. Kaya, yun. Kawawa, pero magaling to tumakbo. Magaling to tumakbo, tong butter na to. Tapos, yung tahol niya, pang big dog. Kaboses niya si Maxi. Butter, butter, butter. So, natapos na po ang ating paglilinis and nakapagmuni-muni. Naggitara ako guys kasi sobrang tagal ko nang hindi naggigitara. And nandito lang yung guitar ko. So, trinay ko. Malapit ko na pong makalimutan. So, ngayon guys, dahil nakapagpahinga naman na ako, nakainom na ako ng 1 litrong tubig sa init ng panahon at sa pawis kong naglinis. Mag-i-edit naman po ako for the Saturday na video. Friday night, wala po tayong video, but every Saturday night may video tayo. So, maganda tong actually tong lockdown period. Kasi, yung duty ko ngayon, parang 2 to 4 times a week lang ako nagjo-duty. So, mas madami akong day off. So, as you can see, every time na I have my day off, kung hindi naglilinis, nag-edit yung ginagawa ko or both. So, yun lang.
para at least mas alam mo yun, nakaka-edit, nakakapag-update ako sa inyo guys kasi kung hindi ako mag-upload, baka makalimutan nyo na ako. So yun. Yung pinaglalagyan ko ng water ko guys is this one. This is the Hydro Flask. Yung tubig nito, kinuha ko pa sa hospital na malamig kagabi. And until now, malamig pa din yung water niya. So, very refreshing. Lalo na kaninang nag-map ako, hindi ako makapunta sa kusina kasi basa pa yung floor. Ayun, galing na lang sa kwarto. Ito yung kinuha ko kasi ito laging nandyan sa may table ko dyan. So, yun. Para at least lagi akong umiinom ng tubig kasi alam mo naman guys, yung mga kinakain ko lately, hindi siya healthy. Asarap kasi. Masarap kasi yung hindi po healthy. Kaya, ayan. Hey guys, time check. It's already 2:30 PM and break time muna tayo. Ang gulo lang buhok ko, besh. Break time muna tayo sa pag-i-edit and sa K-drama. Actually guys, tapos ko nang i-edit yung isang video. Inaantay ko lang na mag-render. Sobrang tagal niya talaga mag-render guys. As in, mas matagal. Ngayon nakapag-fiber na ako ng PLDT. Mas matagal pa yung pag-render ng video ko kaysa sa pag-upload ko. So, while waiting, nanood na rin ako ng K-drama. Natapos ko na yung isang episode. Pero nagugutom na ako guys. So, mag-snack muna tayo gagawa tayo ng milk tea. Tsaka magpiprito tayo ng chicken Shanghai. Kung naalala nyo, gumawa ko ng chicken Shanghai. So, yun guys, gagawin ko ngayon para at least medyo maaga pa na magkaroon tayo ng caffeine intake para po makatulog po tayo mamaya. Eto na guys yung merienda natin ngayon. So, for the milk tea, ang kailangan lang po natin is yung grass jelly kasi gusto ko lang yung may ano. Kung naalala nyo guys, grass jelly ba to na ginawa ko ng isang araw. And then, we have hot water na konting-konti lang. And then, yung container po natin ay may metallic straw. And inside, we have ice. Ayan. Tapos, dahil gusto ko na medyo ma-coffee yung lasa ng milk tea ko, meron na naman po tayo coffee dito na 3-in-1. And then, yung gagamitin po natin is Lipton na black tea. And then, we need this one. Ito yung mga condensed na leftover din, guys. So, puro po tayo leftover ngayon. And then, meron po tayong lutong Shanghai, chicken Shanghai na ginawa ko pa nung isang araw. So, ito na yung last batch niya. So, gagawin na natin. So, ito yung gagawin natin kasi mas madali siyang gawin kaysa sa dalgona coffee. And feeling ko mas masarap to. First time ko siyang gagawin. Feeling ko lang ganito gumawa. Try nyo pang mag-search ng iba. Wala kasi akong sinearch guys. Basta gusto ko lang may lasang coffee, ganyan. So, lagay lang natin yung ano natin, tsaa. Yung black tea. Yan, nagkukulay na siya. And while doing that, while waiting, lagyan na rin natin ng grass jelly ito. Yan. Para ma-prepare na natin. Gusto ko ng madaming grass jelly. Gusto ko yung madami tayong makakain. Yan. Ayan na siya guys. Grabe, amoy na amoy ko. Black na black talaga yung lasa ng tsaa. Lagyan natin ng mga kalahati lang na to guys. Or konti lang. Kasi, naku, puro na tayo caffeine ngayong araw na ito mga kapatid. Kasi 'di ba 4 tablespoons ito. Laman nito. Yan. Ito na naman po si Mia sa pag-experiment po. Itabi nga natin tong straw. Bakit kasi may straw? Ayan guys. So, tsaa, tsaka kape, and konting milk na rin yan. And then, let's put some more condensed. Ayan. Siguro mga isa lang. Try na lang natin ulit magdagdag kapag hindi pa siya matamis. Ooh, gulay. Alright, so dagdagan ko pa siya ng cold water para dito. Hanggang dyan siya. Okay. So, napaka-easy niyang gawin. Compare mo naman sa dalgona. Pero tingnan natin ha. Ito nang sinasabi ko eh.
matsaa pa din yung lasa niya. Tapos, natitikman ko din yung coffee. Pero hindi siya gaanong matamis. Kasi 'di ba isang tablespoon lang kasi yung nilagay ko na sugar. So parang ang level sugar po niya is only 25%. Ganun. Gusto ko kasi yung ganito guys, yung parang mapait. Kaya kapag nag-order ako ng mga milk tea, ganyan yung mas mapait. Hindi ako maano sa madaming sugar. Grabe. Winner. Diba? Para na akong nasa cafe. Tapos magpapatugtog pa ako ng parang nasa cafe na music, pero makaka-copyright tayo, kaya wag na. Then, tikman natin din yung chicken Shanghai natin kung masarap pa din siya. Feel good. Ito ang sinasabi ko guys. Instead na masira yung mga pagkain, i-freeze nyo lang. Hindi yan masisira. Promise, magtatagal. Mega. So nice. Life is good. Grabe. Siguro pag na-quarantine, after ng quarantine, ang bigat ko na. Day off pa more. Time check, 5 PM na and kakatapos lang umulan. Naisip ko sila Roy. Sabi ko, may pagkain pa ba kayo dyan? Munggo na lang daw best, saka malunggay at bigas. Kaya, kuha ko ng ibang food dito. Share na lang kami. Chicken, pangsahog nila best sa munggo. May frozen chicken ako dito. Yan, bigyan na natin. Yung chicken ko naman guys, meron pa naman akong isa kasi dalawa yun na pack na naka-ziplock na siya na ready to defrost na lang sana or ready to thaw. Pero sa kanila na lang yung isa para kasi at least ako guys, may pag AM shift ako, may pagkain ako sa hospital ng lunch tsaka dinner. Kumbaga binibigyan kami ng hospital ng lunch and dinner. Kaso nga lang pag weekend ang duty at saka pag night shift, wala ng food. So bukas will be weekend na. So, kami nang bahala sa pagkain namin. Tingnan ko na lang kung anong pwedeng baunin. At least meron pa naman ako dyan, yung mga luto na pwede na lang ipainit. Lagay na lang natin siya guys sa plato na may paper towel para mag-ano yung oil. O pwede nyo naman i-drain nyo, pero kasi mas sanay ako na nilalagay ko siya sa may paper towel. Tikman naman natin itong tuna na ginawa natin tuna pie. Ang sarap siya. Ang fairness. Nalasahan ko yung sibuyas. Ako kasi mahilig ako sa sibuyas. Pero kung hindi ka mahilig sa sibuyas, pwede nyo matanggalin. Next time, pag hindi lockdown, bibili ako ng celery. Para mas masarap pa siya.